Finally. Bardang yung buwan mo. So, ayan. Live na tayo. Mga kabarides. So, hi guys. Magandang gabi. Mag-comment kayo para alam ko. Set up ko lang. So, okay na yung ating setup. Tripod na. Ikot na naman. Palukat ng mga to. Diyan. Guys, pumasok na kayo. Bilisan nyo. Hindi ba kayo babag? May papabili ka, no? Sure you. Basta ako bet. Wala kang prutas. Meron. Meron naman akong fruits. Binabad ko na nga eh. Pero parang gusto kong maalat. Meron ka pa bang one dyan, Corny? Perfect 24 mo. Pahingi. Si Roshi, ano pa natin? Ilin mo yung nag-araya ko. Ay, may
magkano? 41. Ano naman? Original price, tapos sa 7-Eleven day. Bibiliin ko, pero kuhaan, yung 50%. Hindi na. Ako din na, kulang yung bayad mo sa akin. Ganon? 20 binigay ko sa'yo ah. 26 yun. Sabi mo 13 lang. Siyempre hindi ka na makakaulit ng 50% off. Hintay mo ulit next year. Next year. Kumain na kaya tayo? Wala akong pagkain. Paano na ako? Kasi kanina pa tinatanong ka eh. May ano dito. Sakto na yun. Nililatan. Oo. Hindi ko. Ang ganda, nililatan ako kanina. Walang kanin pa eh. Konti pa. Konting-konti. Magkano si Joms eh? Konting-konti lang. Kasya yung sa inyo? Hindi, kasi yung kanin. Ito. Baradang magkano yung nagaraya? 41. Hindi! 30 Yung- na lang. 30 ba yun? 20? 21. 21? Nakating nabili ko. 41 yung binibenta ng 41. Twenty-one. 30. Last price. 25. 30. Ba yun? Wala ka pang viewers. Ang ganda pa ako. Kung hindi ikaw ang oh, may ipis! Yung kanin nyo. Fuck that shit. Magsaing ka na agad. Sa dito sa bahay. Mali. May ipis na siya. Wala namang edit. Wala akong bigas. Wala? Ay, palang bigas tayo. Noise! Wala din kanin. Pero Nice. may kanin pala dito. Pero magpaparaya na lang ako. Walang bigas. Magpapapakin mo na yung ulam ko. Okay, ikaw ang walang ano. Ano bang ulam mo? Hotdog! Hotdog na naman. Ano naman? Hindi na kami pa akong hotdog. Grabe. Okay, kainin ko na kayong lumpia. Pwede. Bakit hindi kinain? Ikaw lang walang pagkain. Oo, parang bigas. Kaya hindi na ako kain. Kaya mo ba? Ay, tagal-tagal. Ayan, meron ka ng 1 viewer. Ikaw pa. Siyempre ako na niya. Ang hirap naman. Ano ba kasing maagang pidaan dito sa bahay? Kasi mali sa dito sa bahay. Yan. Oo nga. Ay, paano Hindi ba mo. hindi ko tamis ako. Nilike niyo pa din. Pasok na kayo guys. Mga gays and guys. Bakit nawala ba rin lang? Ay! Bakit nagdalawa yung guy?
Kakain na ba kayo? Ako, kakain. Kain na! Hindi may kanin pa pala. Plastic pa daw. Meron pa tayong ganang sopa. Kanina yung maraming Dutch meat. Hindi ko alam. Sobrang dami mo. Katamad. True. Grabe pa yan. Anong pagka? Order na nga. Mamaya pa yung dadating. Marami! Order ka offer para mabilis lang. Social learning. Yayaman earn. Uy guys, pumasok na kayo. So ayan, maganda. Ay, my gosh, meron na tayong ganun. Tatlo. So ayan, magandang gabi sa inyong lahat. Habang andyan kayo, nakatambay, mag-slice muna ako ng aking fruits na aking kakainin ngayong gabi. So mag-comment lang muna kayo para alam ko kung sinong nandyan. Wait na. Ano ba yan? Ayan, shout out kay Jomar Vispo. Uy, paradang nilike mo ba? Ay, napaka-demanding naman sa akin ito. Nilike mo nga. Ewan ko kung ano yung nagagawa ng like. Kasi pag pumupunta ako sa iba pinapalike nila. So ay, hello kay Ronnie Mumandre. Hello! Kumusta po? Sure! Oo naman. You're welcome here. So, salamat at napadaan ka sa ating live stream. So, ayan, bali, nag-slice muna na ako ng prutas. Kasi ito yung kakainin ko for dinner. Baba mo onte. Oh, sige. Ayan, pwede na yan. Kasi baka mamaya mahulog yung phone ko kasi nag-i-slide siya. So, ayan. Kumusta po, Kuya Ronnie Momandre? Ayan naman. Ano ba y- andyan na naman si Kuya Sweet? Kakaloka tong kuya na to. But anyway, salamat. Hola, Kuya Sweet! Maaga ka ata. Oo, para makarami tayo. So, ayan. Saan ka, Larn? Dito lang po ako sa Pilipinas, Kuya Ronnie. Kayo po. Dahan-dahan, baka mahiwan. Okay lang, Kuya. Sanay na ako na mahiwa at masaktan. Gusto ko yan, magparami. Shout out to you, host. Shout out kay Kuya Sweet Ferdinand at kay Kuya Ronnie Momandre. Wow! Meron na tayong viewers sa Albania. I think first time na nagkaroon tayo ng viewers sa Albania. Maraming salamat, Kuya, at napadaan ka dito sa aking live stream. Kumusta naman ang Albania?
Lord, may nalafood ka. Wala. Umorder ka na ba, Kev? Oo kuya, ito lang yung dinner ko ngayon. Meron na Apple. yung new restaurant, free. Ayan, mansan. Free lang. Kayo po ba, diet? Hindi naman. Bali, binabawasan ko lang kasi yung carbs ko. So, instead na rice, sa gabi, nagpro-prutas na lang ako. Di kaya salad, ganon. Ano? O di kung minsan, namimiss ko ang rice, di nag-rice din ako. New restaurant. Okay, tama yan. Oo, para kwan. Saan ba yan? Para mabalance yung ating kinakain. Ilang minutes? Ayan, nag-brown rice na ako kanina tanghalian. Wow naman, nag-brown rice siya. 14 to floor na pala. Pwede na. Ano na man? Light, as light. Okay din sa akin ang brown rice. Champurado sa Tagalog. Talaga, galing ah. So ayan, ready na tayong kumain for dinner. Ito pala nila. So nawala na si Kuya Ronnie. Oh, may sa 14 siya diretso. May sa floor. Pwede tawagin. Matamis na maasim. May nakuha naman driver. Thank you Kuya. Salamat. Yes. Ikaw, kumain ka? Okay yung brown, okay yung brown rice, sabi naman ni Kuya Ronnie. Ay, nako. Kuya Ronnie, kayo po ba, mahilig din po ba kayo na mag-diet or kumain ng prutas? Kasama pala natin si Kuya Sweet, kung hindi pa po kayo friend na dalawa, pwede na kayong magdikitan. Ilang Pokemon na meron ako? Na-catch na ulit ko. 200 plus lang. Kasi lang dito, sino po ito? Yes po. Sino po sila? Sige po. Okay na po yun. Isang crispy pata po. Alam mo na, rice ang hilig ko, hahaha. Wow. Confirm na po. Pwede naman. Ako din kaya actually mahilig. Minsan nga Saan pag po? naparice ako sa gabi, yung isang kalderong maliit, kaya kong ubusin. Sige po. Okay na. Sige po. Sorry mo na yung floor. Hindi po kayo pwedeng umakyat sa 12? Sa 12 po. Pwede sana bumaba. 12th floor po. Sige. Ay, bilisan po Kain po para tayo gusto ko ng yung apple. Fast transaction. Pinababa ka? Opo. Kahit wala ka nakausap sa'yo. Bibaba ako. So, hindi dapat bumili ka na ng rice. Rice. Diyan lang sa drop ko. Kaya nga, may bababa ka din naman. Office mo yan, Lard. Kaya ako, Namin po. Magaling mo ako. Dito po kami nag-work. Yan. Mas So, matagal pa bali, yan. since naka-break naman kami. Yun. Diyan lang siya. Kayo po kuya, ano pong work niyo sa Albania? Matagal na po ba kayo dyan? Diyan lang siya sa diyan lang sa... Kabila? Diyan lang. Sige. Si Jen. May sukas. Tamad-tamad mo Wala. Dapat nga bumili ka na lang ng talaga. Oh my gosh, chef ka! Ang galing naman! Ay, bakit kasi bumaba? Isa po akong frustrated chef. Hindi, sinabi ko naman. Mahilig lang po magluto pero hindi ako Kung marunong. ayaw, hindi. Sa'yo na lang yung kuya. Wow, Japanese chef. Ang galing naman. Kaya na kayo. Anong specialty mo kuya?
Ay, may kanin Bye pa. kay Jomar Bispo. What to do? Tinatamad ako. Ano ba ang favorite ko sa... Gusto ko pala yung vanilla. Yung Maki, California Maki. Gusto ko din yung mga katsu-katsu nila. Yung fried cutlet, mga ganun-ganon. Ayun, sushi maki, tempura, yan. Yung tatlong yan, favorite ko yung mga yan. Pero gusto ko yung California maki, yung may mango. Ate Panyaki, okay lang din. Matagal ka na dyan, Kuis. So, dalawa na lang tayo, gano'n. Wow, 8 years. Ang tagal na nun, ah. Sa hotel po ba kayo, kuya, or restaurant? Ano po? Yes po. Diyan na po ba yung family nyo? Or nauwi pa rin kayo Ano dito? po? O restaurant. Dito po sa Pinas, taga saan po kayo dito? Bakit po? Sorry madami akong tanong. Sure. Okay po. Okay na. Huwag na. Kasi dalawa pa lang tayo kuya eh, kaya... Susero ka! Na-cancel daw. Oh, Quezon City. So sa Quezon City po ako nagbo-board ngayon. Sa Tinamad ko lang Balintawak. umakyat eh. O, bakit na lang? Order expert. Lapit lang pala. Opo, malapit lang po. May na kayo. Anong malapit po dyan na, yung Albania, anong kalapit na bansa? Saan siya malapit? Malapit ba siya sa anong country? Parte siya ng Europe to Greece, Macedonia, Italy. Malapit sa France, Montenegro. Wow. Galing naman. Mga classmate ko, parang napuntahan na nila yung mga yan kasi nasa cruise ship sila. So, dun pala yun. Bongga. Duty muna ako dahil. Sige kuya, ingat. Salamat po sa pagtambar. Balikan kita. Sige po, thank you po. Meron ba tayong suka? Meron ba tayong salt?
So guys, mag-comment lang po kayo para ma-shoutout ko po ang inyong mga names and channels. Sino yung kasama ko? Ayan. Meron tayong bagong pasok kay Juliet Dasico. Hi, shout out sa iyo Ate Juliet Dasico. Hello my dear, musta ka na? Hello din kay Minatamis na Ferdinand. Ayan. Okay lang naman po. Kayo po, kumusta na po? Ayan, kasama natin si Kuya Minatamis. Kasama din po natin si Kuya Ronnie. Pero nag-work lang po siya sandali, babalik din po siya. Kain po tayo ng apple.
Nalimutan mo na ako, friend. Ilan? Binati lang kita at bigyan ng like. Ayan. Hindi naman ate, pero alam ko nakasama na kita, nakadaan ka na dito dati, di ba? Taga saan ka na ulit? Sorry, hindi ko na matandaan. Kamusta ka naman, Ate Juliet? How was your day? Maraming salamat pala sa pag-drop by mo, sa pagpasok mo dito sa ating LS. Wait, hindi invite tayo. Mga naka-live. Yes, at sinamahan kita ng matagal. Agad. Oo ate, naalala na kita. Dimot mo na agad, okay lang, dito pa rin ako sa lugar ko. Ayun, yung yung taga-Ireland pala na ating friend. Ayan. Ayan. Pasensya ka na ate hindi ko agad naalala. Pero nung sinabi mong Ireland, ayun, naalala ko na. Kasi madami rin akong nakakakuan dito, tumatagal din sila. Pero dahil dyan, wait, bigyan niya kita ng... Hindi ka ba busy ngayon, ate? Kumusta ka na pala, ate girl? Well, familiar. Ate Julia. Wala siya, grabe. Oy, hindi friend kita kaya. Kasi hindi mo ako siguro friend, pero kami nakita ng tunay, medyo busy din ako ngayon dito. Oy, friend kita ate Huwag ka nang masad. Fucking hell. Luha, pero...
Kevin, di ka talaga kakain? Dapat nagpa-deliver ka na para process na. Hindi na deliver mo nga. Kala ba nagpa-offer siya? Ayaw niya. Gusto niya iba. Naalala na talaga kita ate. Hindi. Alam siya? Hindi, naalala na kita. Di ba yung ikaw yung nakatira sa island, tapos May dalawang anak. meron kang anak. Sino si Moana? Hindi, si Ate Juliet. Moana. May dalawang anak. Yung isa, tinignan mo sa Facebook. Ay, oo, baka siya yun. Yung may Hindi, guwapo. si Ate Alma yun. Yung viewers mo pa pala. Ayun. Saan ka umorder? Same. Over na. Tapos kasama mo mga anak mo, bali nag-aalaga ka ng kasama mo mga anak mo kaya. Oo, tapos yung iba nag-aaral diyan, di ba? Parte mo nag-aaral. Did you earn? You earn ang commercial. Ba't umiikot-ikot? So guys, mag-comment lang kayo ah. Ala, grabe siya. Thank you ate sa mag-drop by. Ang bait naman. Thank you sa oras. Baladang wala ng asin. Wala ka ng viewers. Wala na, tatlo lang. Ay, dalawa. Tatawag na ako. Pwede bang mag-message sa ganun? YouTube? Ha? Pwede bang mag-message Bakit? sa YouTube? Gawin ko. Wala. Mag-message. Ayun si Ate Jenny Rose. Again ulit. Ang dami niya.
Miss Granny. Nakita ko lang to din. Ewan ko. Kung ano. Kay Sarah. Nag-invite ako sa ibang channel. Pwede pa rin. Ano mo ni tsura ko pagtanda mo, Jones? Si. Lolo, lolo.
Bakit? Kaya Hello kay Ate Pina Alice. Ate, kausap lang kita. Ayaw mo to. Ganun, oo nga. Hello sa'yo ate, welcome sa aking live stream din. Ayan. Nakakaloka, pwede pala yon. O kaya nga, sige ate, ikon mo na, ikat mo na. Thank you ate. Pwede pala yun, ate. Thank you, ate. Ayan, salamat. Okay po. Si James S. Okay. Hi ate Annie. Oo. Gamit si James S.
Thank you, ate. Shout out din sa'yo kay Ate Annie. Ayan. Shout out kay Ate Pinay Annie's channel. Ayan. Hello kabayan, lolas at the house. Hi! Ate Jen Jen, kumusta po? Maraming salamat po sa iyong pagpasok sa ating live stream. Ayan. Pa-shout out po ng Team Bebe ni Lola, mga newly vlogger. Ayan, sabi ni Ate Jen Jen A. Kumusta po ang iyong araw, ate ay Lola Jen Jen? Ayan. Thanks, James. Sabi naman ni Ate Jen Jen. Okay lang po, puyat, pero may time pa sa YT for future. Tama yan, Lola. Pero wag po masyado magpuyat kasi alam nyo naman, dapat alagaan din natin ang ating health. Hanggang anong oras ka po ba natutulog, Lola Jen Jen? Pa-shoutout mo din, YouTube, yung mga di pa alam bakit tayo nai-spam ni YouTube. Ayan, sabi ni Lola Jen Jen. Ayan, shout out sa mga di pa alam kung bakit tayo nai-spam ni Lolo. Ayan, sabi ni Lola Jen. Okay lang po ba kung tanungin yung ilan na yung edad nyo, Ate Lola Jen? 3 a.m. tapos ng work ko, gising ako ng 8 a.m. ng edit. Haha, eto my new videos ulit. Wow! Galing. So, hindi pa Lola. Still young. 44. Malakas pa yan, Lola. Hindi pa Lola yan. Ano pa pong work nyo? Tita Jen na lang. may apuhan na kaya Lola na sa bagay. Kain po pala tayo ng apple. Ito po yung dinner ko. Wow, sa dinner, diet ang peg. Hindi naman po, bali nagbabawas lang tayo ng carbo. Para healthy. Sana, pero hindi naman healthy. Minsan unhealthy din yung nakain ko. Ay hindi, madalas pala.
Wala ka ba kayong pasok today, Lola Jen? Maya ulit ang rampa. Aba, sosyalin. Rumarampa pa ang Lola girl. Saan ka rarampa, Lola? Mm. Ang galing naman ate, ang dami mong mga gadget. Uy, catering service ang pupuntahan ni Lola. Uy, na-miss ko na yan ate. Ate Jen. Promise. Kasi nung nag-aaral pa lang kami, madalas kami mag-catering kasi kami yung kinukuha. Tapos umabot kami ng 2 a.m., 4, ganon. Pero syempre maraming food, so ayun, marami din kaming nakakain na food. Dito lang po ako sa Makati. Yan. Ano work mo dyan? Wala po, sa office lang kami nag-work. Kayo po, Lola Jen. Sa mga hotels ba kayo nag-work? Ay nagki-cater or sa mga restaurant or mga party, ganon? Oh, yan kayo. Kaya ako tumaba dahil daming take-out. True. Lalo pag yung client is hindi na kinukuha yung mga tirang food. Siyempre, yung kumukuha na is yung mga staff. Pwede rin pag pinamigay nila. Marami din talagang take-out. Pero minsan bawal talaga siya. 12 po, unit N po. 12 po, nilagay po kasi no. Sa baba na po kayo? Ay, sige. Tapos na. Sige po. Baba lang po isang floor na. Sige. Part-time lang yon, salon po ako work. Wow, galing naman. Ang daming racket ni Lola. Saan po kayo, Lola Jen? Dito lang ba sa Pinas? Dito lang ako, host ha. Sige po ate, thank you. Sige lang ate, salamat. Uy, nasa Kuwait pala tong si Lola Jen.
Wow naman. Matagal na kayo dyan sa Kuwait, Ate Jen. Di ba? Iba-iba na yung tawag ko sa'yo. Ate Jen, Lola Jen, Tita Jen. Shalon. Or lang kasi cancel yung ulit ko. Tito Pax. So ayan guys, merong pumasok na isa. Mag-comment po kayo para i-welcome namin kayo dito sa ating live stream. Three years na this December. Wow, matagal na din. Ano topic mo sa live? Wala ate, nagkukwentuhan lang kami kanina sa about sa buhay-buhay, ganon. So, kumusta naman kayo dyan? Hindi ba kayo nahihirapan dyan sa Kuwait? Uuwi ba kayo this December? Hindi maganda yung packaging. Wow! So nice. Inshallah, haha, malungkot dito eh. Ay, ganun po ba? Ang galing ko. Maganda yung packaging. Di ba marami pong Pinoy din dyan? Thank you ate, ate Pinay, ate Ani. Ayan, salamat po sa pag-view. So, shout out kay ate Pinay Ani's channel, kay Lola Jen, kay Ate Juliet na nakasama natin kanina, kay Kuya Ronnie, at kay Kuya Minatamis na Ferdinand, at saka kay Jomar Visco na din. Ayan. Ay, para lang, bilhin ko na yung ganon na garaya mo. Tayo nag-isip pa. Gusto kong kumain. 30 lang ah. May pamasahe pa ba? Yung mas yung packaging. May pamasahe pa naman. Ito ba yun? Bites yung kawali yun. Crispy patat yun. Asan yung pa? Sabi sa description. So guys, mag-comment lang kayo para ma-shoutout ko yung names ng channel nyo. Bakit alam mo? So kasama natin pa rin si Ate Pinay Ani na nagla-live stream din siya ngayon. Kasi po yan. Tapos si Lola Jen. Kasama natin kanina earlier. Sina Ate Juliet Dasico. Si Ate Kuya Ronnie Mumandre. Si Kuya Ferdinand Minatamis. Si Vespo Jomar. Ano to? Chili sauce. Ayan, sino si James? Fans mo? Hindi ate, si Kwan yan. Si Ate Pinay. Pinay Anis Channel. Bali, gamit lang niya yung account nung anak niya
Ayan siya si James, ang name niya. Bali, guys. 50 pa kayo. Wala kasi laman channel niya. Oo nga ate, kasi yun yung account lang nung anak niya. Ayan si James. Pero ang kanya talaga is si Pinay Annie's Channels. Yun yung pangalan nung Uwi ka na? channel niya. So pwede mo siyang i-visit. Ha? Baradang Nagaraya. By 25 lang? 30! Hindi, 21 na lang. Ayaw mo ba? Ngayon Nakakahiya sa'yo, baka ano mo pa ako eh. Ngayon babayaran kita ng 30. Huwag na, Ayaw mo. nakakahiya sa'yo eh. Sige. Mabilis lang ako. Please lang. Scammer huto. So guys, bumili pala ako ng gano'n, ng Nagaraya sa kanya for only 21 pesos. Kasi nung nakaraan, nag-sale ang 7-Eleven. So ayun, binebenta din niya ng 50%. Saan channel niya? Add ko siya. Sige ate, puntahan mo yung channel niya, Pinay Annie's Channel. Dahil dyan, libre na yung nakarami. So, bali yan. Ayan siya, oh. Pinay Annie's Channel. Yan. Thank you so much. So, meron na tayong pagkain. Hindi po ito sponsor. Binili ko po ito. Magkano yan? 190? Hello again. Hi ate. Tinatanong Pwede na. Ina. Tanong. Kani. Bye guys. Jen. Ingat. Ate Jen, puntahan mo din si Jomar Vispo, yung nasa taas. Ay, may crown para sa akin. I have the crowning glory. Char. Yan. Buksan niya na. Binuksan ko na. Gusto mo ba? Thank you so much. So, kain po tayo ng Nagaraya, guys. Click niya channel ko, di ko ma-search. Baradang mag-comment ka nga. Kasi pupuntahan ka daw ni Kuya, ni Lola Jenjen. Nanonood siya. Maalat?
Well, Aret, tumitingin lang ako sa monitor. Anong oras pasok mo ngayon, ate? Mamaya pa. Paano ka nguya? Pinapanood mo paano ka nguya. Ayan ate, kain pala tayo. Pag ako nag-live, panoorin mo ako. Oh sure, sure po si ate Jen Jen. Oo naman, pupuntahan kita. Kailan ka po ba magla-live, ate Jen? So, shoutout pa rin kay ate Jen Jen. Shoutout kay ate Pinay Anis Channel na ang screen name na gamit niya ngayon ay James S. At sa lahat din ng nakasama natin kanina, si Juliet Dasico, si Kuya Ronnie Mumandre, si Kuya Minatamis na Ferdinand, at si Jomar Visco. Surprise! Ay, ganon. Grabe, may pa-surprise. Hindi po ba mahirap mag-work yan sa Kuwait? Ate Jen? Mainit ba dyan? Mag-charge lang ako ng lakas para more power yung live ko. Wow, maganda yan. Sige, abangan namin yan, Ate Jen.
Ilan na ang apo mo, Ate Jen? So guys, mag-comment lang kayo para ma-shoutout natin yung mga channel ninyo. So kasama pa rin natin si Ate Jen, si Pinay Ani Channel, Ay, Ryan. Ano ka ng tubig? Yan. masakit sa panga. Ayan guys, naka-background pa rin sina Ate Jen at saka si Ate Pinay, Ani's Channel. Ha? Anong pinapilito ni Baladang?
There be no sunshine in my life. Mm. User in this channel. Hirap bigkasin name mo. E-line lang yan ate, E-line yon. Pupuntahan ko yung pan mo ate after ng live stream ko. Yan. Nakasulat ka na sa aking list. Pa-thumbs up na rin, Ate Jen. So hi guys, mag-comment lang kayo para ma-shoutout natin ang iyong mga channel. So guys, kasama pa rin natin si Ate Pinay, Honest Channel, si Ate Jen, at nakasama natin kanina si Ate Juliet Dasico, si Kuya Ronnie Mumandre, si Kuya Minatamis na Ferdinand, at si Jomar Lispo.
Thank you din ate. Thank you. Maraming salamat sa pag-drop by mo. So hi guys, mag-comment lang kayo and welcome sa ating live stream. So kasama pa rin natin si Ate Jenjen, si Ate Pinay, Anis Channel, sino pa ang gawin? Meron tayong bagong pasok, si Erich Little Fairy. Hello po sa lahat. Hi, Erich Little Fairy. Thank you sa pagpasok mo sa ating live stream. Ayan, kasama natin si Ate Jenjens. Si Ate Annie Channel. Tapos, nakasama natin kanina si Kuya Juliet Dasico, si Kuya Ronnie Mumandre, si Kuya Minatamis na Ferdinand, at saka si Jomar Risco. So guys, kung hindi mo pa sila friend, pwede mo silang puntahan. Ayan. You're welcome, Erich Little Fairy. Ayan. Welcome sa'yo. Taga saan ka, Erich? Little Fairy.
Di pa kita kadikit host. Puslitin ko. Oh, sure. Oo naman. Mamaya, pupuntahan din kita. Eris Little. BJ ako host, luto ako breakfast. Sure, Ate Annie, wala pong problema. Taga Negros pala tong si Erich, Negros Oriental. So, Bisaya. Bisaya po ba yung salita niyo doon? Ilonggo ba? Ganon? Hello, Erich Little Fairy. Sabi naman ni Ate Annie. Oh, Bisaya host, sabi ni Erich. Galing. Tapos, from Eric's Little Fairy, James S. Hi, sabi naman niya. Yung James S pala guys, is yan po si Ate Pinay Anis Channel. So, pwede nyo po siyang puntahan. At bago ang lahat, kain pa po tayo ng Nagaraya. We, may mua talaga, James S. Sabi naman ni Eris Little Fairy. I think, andun ka kanina sa live stream ni Ate Pinay, Anis Channel. Siya po yan. Yan lang po yung gamit niya kasi yun yung gamit nung gamit niya na account nung anak niya. Ayan. Matagal ka na ba na nag-YouTube, Erich? Wow, 3 weeks pa lang nag-vlog si ate or si Eric's Little Fairy. Wow, welcome sa pag-YouTube. Sana maging masaya ka at sana makamit mo din yung iyong mithiin or yung purpose mo kung bakit ka nag-YouTube. At sana tayong lahat. Ang galing naman, 3 weeks pa lang na sana host, libangan ko lang to kasi na-board ako mag-FBA. Ayun, sabi naman ni Little.
Wow, ang galing naman. Pero sana, in the long run, mag-enjoy ka din. Di ba? Not sure kung friend na kita, pero nasa list na kita. Ano palang content mo? Yes, nag-enjoy po. Wow, that's good. Yun naman yung importante doon. Parang, wag ka lang, enjoy mo lang, wag ma-pressure na kailangan mong ma-meet yung requirement ng ganito. Basta upload ka lang ng upload. Who knows, yung mga ina-upload mo is mag-viral, ganon. Aha, laro lang yung ina-upload ko kasi mahilig ako maglaro. Wow, that's good. Ano pong at isip bata kahit matanda na. Ay, gano'n. If you don't mind, ilang taon na po kayo, Erich? Anak nyo ba yan, yung nasa picture? Oh, tangina ka. Wow, ang galing. Dito lang ako host, sabi naman ni Ate Pinay, Anis Channel. So shout out sa iyo, Ate Pinay's Channel. Kasama din natin si Erich Little Fairy. Ayan. At kasama din natin si Ate Jenjen. Nakasama natin earlier si Juliet Dasico, si Ronnie Momandre, si Minatamis na Ferdinand, at saka si Vispo Jomar. Ayan. "36 na si ate girl." Pero, okay lang yan. Bata pa naman eh. Isip bata nga. Okay lang yun ate. Lahat naman tayo may side na pagkaisip bata eh. Kahit na matanda na tayo. Yun kaya yung part na masarap balikan, yung maging bata ka ulit. Yung, alam mo yun, yung parang walang limitations. Yung ginagawa mo lang kung ano yung gusto mong gawin na hindi mo iniisip na kung ano yung magiging outcome. Basta, wala lang. You're free. Diba? Ganun pagbata. Yun yung nakakamiss, diba, ate?
Sorry naman, at ayan, kasama ulit natin si Mackenzie Ten. Panay ang kain mo dyan, pahingi nga. Ayan ate, kumakain ako ng nagaraya. Ayan. Kasi, nag-fruits lang ako ngayon, so parang gusto ko ulit ng medyo maalat. Ayan, shout out kay Mackenzie Ten. Shout out, ganun din kay Erich Little Fairy, kay Pinay Anis Channel. So sila pa yung mga kasama natin today. At earlier nakasama natin si Jen A, si Juliet Dasico, si Ronnie Momandre, si Kuya Minatamis na Ferdinand, at saka si Jomar Vispo. Ilang beses na ako na shoutout. Tama, pati anak ko parang BFF kami, naglalaro kami kahit ano. Totoo ate, ganun dapat. Hayaan mo lang na maglaro yung bata kung ano yung gusto niya. Pero syempre, may proper guidance mula sa iyo, di ba? Hello everyone! Dikit kayo sa akin at didikitan ko rin kayo. Sabi ni Mackenzie Ten. Ayun guys, kung hindi nyo pa po friend, si Mackenzie Ten, pwede nyo siyang puntahan yung kanyang channel ngayon. Napaka-supportive po niyan. Ayan, sabi ni Ate Jenjen, puro shout-atan muna, haha, while I'm editing my next videos, dito lang ako, haha. Sabi ni Ate Jenjen. Oo ate, bali sina-shoutout ko palagi yung iyong channel para at least kahit na naka-background ka, malalaman ng ating mga viewers at pwede kanilang puntahan at dikitan. Ayan. Sabi naman ni Erich Little Fairy, Mackenzie Ten, hello. Ayan. Opo, E-line. Kasi pwede naman kasing learning. Ayan, host E-line, pinadaan ako ni Rosaline Sampang Valdez sa'yo. Ayan, biyahe ni Joaquin. So, thank you so much, biyahe ni Joaquin. Ayan. So, shout out sa'yo, biyahe ni Joaquin. Kasama natin si Erich Little Fairy, si Ate Jenjen. Oh, sure ate, walang problema. Opo, kayo po, naririnig niyo po ako? Oh, sure. Siya po ba si biyahe ni Joaquin? Sige, babalikan natin yan si biyahe ni Joaquin. O, di ba ate? O, di ba? Nagkakarinigan tayo. Nag-start ako ate kanina mga 6:30 ata. Or 7. Mga 7 ate, ganun. Pero hindi naman kasi araw-araw.
Mga 7 ate, 7, ganun. 7. Pero hindi araw-araw. At talaga? Ay, ang galing. Ang galing naman. Buti ka nga naka-araw-araw eh. Kasi minsan ako lang naman sumisingit lang kapag hindi masyado busy. Ganon. Or naka-break time sa work. Oo. Mhm. Mhm. Ang galing naman. Maganda yan ate. Dapat tuloy-tuloy yan. Ay, ganun? Sige ba? Sure. So, sabi ni Mackenzie 10, hello, Eric's Little Fairy. Ayan, pwede na kayong magdalawan. Si Mackenzie 10 at saka si Eric's Little Fairy. Ayan. Ang saya naman nito ate, di ba? Oo, ate. Oo. Ayan. 10. Ayan. Okay, thank you. Oh, sure ate. Ayun, pwede nyo palang dalawin, guys. Ano yung kwan mo ate? Biyahe ni Joaquin, yun ba yun? Ayun. So guys, sa ating viewers pala, pwede nyong puntahan yung account ni Biyahe ni Joaquin. Ayan. So kung hindi nyo pa siya ka-friend, pwede nyo siyang bisitahin at magdikitan na kayo. Ayan. Ay, ang galing. So, gusto ko lang ding i-take itong opportunity para magpa-shoutout naman sa viewers ni ate girl. Ano bang name mo ate? Ayan, si Pililit Family Vlog. Ayan. Si comedian Forcan P. Ayan, si Firefoxina 04 Place. Ayan. Si Pinoy Trending. Hi. Ay, ganun. Pililit fan. Kaya pala marami siyang comment. Kaya pala marami siyang comment kasi asawa mo. Yung si Pinoy Trending kay Madam Apostol. So, hi guys sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat dyan. Kiss pa. Ay talaga, kaya pala maraming comments si Pililit Vlogs. Nasa kwan po ako ate, nasa work. Nasa work po tayo ngayon. Naka-break. Mahaba-habang break actually.
BG lang muna ako host, may gagawin ako. Sabi ni Aris Little Fairy. Thank you Aris Little Fairy. Tapos sabi naman ni Jen Jen, salamat sa mga newly friends here, Aris. Opo ate, Pilipinas. Nakakatuwa yung vid niya. Akala ko ano yung overcook. Ayan, sabi ni ate Jen Jen. Thank you Jen Jen. Rest back ako bukas para sure na pasok. Ayan. Ikaw ate, saang bansa ka? Oh, China. Ang galing. Sa mainland po ba yan? Line. Ayun. Line po siya. Oo nga. True. Sabi ni biyahe ni Joaquin sa mga bisita ni host. Shout po sa inyong lahat. Ayan. So, shout out din sa iyo, biyahe ni Joaquin. Ayan. So, pwede nyo pong puntahan yung bahay ni biyahe ni Joaquin. Ayan. Kaya nga eh. Tapos meron tayong bagong pasok guys, si Don Jose. Hello Manay. Ay, hello Kuya Don Jose. At ganun din kay Pililit Family Vlog na asawa ni Ate Girl. Nakausap ko. Shout out everyone. Thumbs up host. Thank you Kuya Pililit Family Vlog. Pililit Family Vlog. Kaya nga. Nagtaksil siya ate. Pinagtaksilan ka. Pinagtaksilan ka ate. I'm not sure po. So sa lahat ng mga nandito, shout out po. Kaya nga, shout out sa inyong lahat kay Pelilit Family Vlog. Si Don Jose. Oh sure ate. Sure. Thank you at babalikan kita. Biyahe ni Joaquin. Galing naman. Ako naman, after naman nung pan. Yan. Ayan, sabi ni ate ni James S. or si Pinay, Ani,
channel. Hello all, sabi niya. So shout out pa rin kay Pelilit Family Vlog, kay Don Jose, kay Eric's Little Fairy, kay Jenjen A, kay Mackenzie 10. At nakasama natin kanina si Juliet Dasico, si Ronnie Mumandre, si Minatamis na Fermidan. Sige lang ate, walang problema. Salamat din ate. Mhm. Sabi ni F. Perry, Tulili Family Vlog, hello sa'yo. Grabe ah. Hours. Wow. Hala, dami mo nang nakain host. Malapit mo nang maubos yan. Oo nga, Erich. Oh. Konti na lang. Maubos ka na to. Isang upuan lang, di ba? Kasi minsan pag kumakain ako, isang upuan talaga siya. Na-overcook yung niluluto ni Erich Little Fairy. Ay, ganun. Nakakaloka. Pero wala pa rin tatalo sa'yo, Mackenzie 10. Galing mo magluto eh. Mag-bake, ganon. There will be no sunshine in my life
Haha, Mackenzie 10. Oo nga, hindi pa ako marunong. Bagong bili pa kasi. Sabi ni Eric's Little Fairy, games lang pala yun. Guys, nauhaw na ako kasi sobrang alat na yung kinakain ko. Sniper Clips at Minecraft, naglalaro din ako. Galing. Kaya pala sabi mo kanina, isip bata kasi yun yung mga nilalaro mo. Balik ako, Maya host. Sundo lang ako ng anak ko. Inom ka ng tubig. Kanina ka pang ngatangan ng ngata dyan. Oo nga ate eh. Sige ate, thank you. Guys, kuha lang ako ng water kasi masyado nang maalat yung nakakain ko. So, I'm back.
Kay Zephanie ate. Nasa 60 na daw siya. Dito pa din host. Thank you ate. Nakasuporta sa'yo. Okay lang, thank you ate, na-appreciate ko yon. Pero baka may gagawin ka pa since nagluluto ka ng breakfast ng iyong mga kids. Okay lang naman, huwag kang mag-alala, okay lang, naiintindihan ko. So, but anyway, salamat kasi naka-background ka. Pero kung kailangan mo ng umexit, okay lang ate, walang problema yon, okay? Kasi yung iba din ng mga friends natin is naka-background sila ngayon. Kasi may sumundo lang ng mga anak, ganun. Hindi daw original. Doon nila ako. Ay, sayang naman. Thank you. Oo, thank you ate. Ayan, nagbabalik si Jen A, si Ate Jen. Thank you Ate Jen at andyan ka pa, stay connected. Tapos, sabi naman ni Erich Little Fairy na nagbabalik din. James S, dumikit ka na dyan, bukas sundukin kita ng bongga, sabi niya. Ayan, from Erich Little Fairy. Yung si James S po pala guys, siya po si Ate Pinay. Annie's channel. So, pwede nyo po siyang puntahan. So
So ito, nagngangat-ngat ulit ako. Nangangat-ngat talaga. Aha, siya din pala yun. Oo, Erich. Ate Erich, siya po yun. Bale, ginamit lang po niya na account is yung account ng anak niya. Hmm. Mamaya pasyal ako kay James, sabi ni Erich. Ayan. Ayan, sabi naman ni Ate Jen Mackenzie 10, paano mo po napablu yung name? Mackenzie 10, paano mo po napablu yung name mo? Ayan ate, bibigyan din kita ng blue. Ayan. Since friend naman kita, ayan. So, try mo ngayon na mag-comment, Ate Jen. Tingnan natin kung blue na. Nag-blue na nga. Ayan. Perfect.
Parang napaso lang. Aw, peace. Sino gumawa nun? Ay, ganun ba yun? Nag-glue na nga. Ayos yan. Sabi ni Erich, kay Zephanie, hindi naman. Parang napaso lang, sabi ni Erich. At saka, hahay, lolas na kasi, sabi naman ni Jenjen. Malamarimar ang aw. Same Jenjen A, haha, mga lola na. Haha. Akala ko sex bomb. Nagutom ako sa video ni Mackenzie 10. Nakakamiss ganon, luto. Wow. Kev, bakit yung lalaki din nagpaganon? Nagpa-picture? Wala lang. Di ba sabi niya gusto niya rin bumata? Yung nag-exercise siya? Kailan niya sinabi? Di ba? Wala siyang sinabi. Wala ba? Hindi na kwento ni ano. Oo nga, nakwento niya, pero di ba biglang nawala yung Forever Young na studio? Oo. Baka Kasi may,
Bumalik na kasi siya sa, bumalik na si Sarah sa dati. Oo nga, bumalik na. Tapos, Hindi, ano yun, parang wala lang, parang ano ulit, bagong istorya. Na yung lalaki naman yung ano. Baka meron naman Mr. Granny naman yung siguro. Ano naman, may mga Maganda yung huling part. may mga sequel. Di ba sabi sa'yo maganda? Hindi ko trip yung naging story. Maganda yung ano, yung kinanta niya pa rin yung ano, kanta nung ako niya. Kahit na Oo nga ate, 1 hour ka na kumakain dyan, host. Wag maraming masama yan, maalat. Oo! Kanina ka pa ka kumakain. Oo ate, kasi inuubos ko. Tingnan, wala na nga ako, 4 na lang na piraso. Inom na lang ako ng maraming water. Water. Dito ako. Shout out to all. Sabi naman ni ate, Pinay's Honest Channel. Shout out sa iyo ate Pinay's Channel. Kasama pa rin natin si ate Jenjen, si ate Erich. Actually guys, masakit na nga yung pangako eh. Huwag kang kumain lagi ng maalat. Sometimes inom ka ng buko juice para hindi mag-stuck sa kidney yung alat galing sa mga kinakain mo na ganyan. Oo ate, pero hindi naman ako masyado kumakain ng maalat. Totoo ba? Araw-araw ko naghahanap ng maalat. Oo, hindi masyado. At saka, I love drinking buko juice naman. Haha, layo yan ni Lola. Sabi ni Ate Eritz. But anyway, Ate Eritz, maraming salamat sa iyong advice. Thank you. Sa iyong payo. Ayan. So guys, live na live pa rin tayo sa ating live stream. Kasama pa rin natin sina Ate Erich, Little Fairy, si Ate Pinoy Honest Channel na meron siyang gamit na account na James S, si Ate Jenjen A, si Ate Mackenzie 10, at kanina nakasama rin natin si Biyahe ni Juan or Biyahe ni Joaquin rather, si
Juliet Dasico, si Ronnie Momandre, si Mina Tamis na Ferdinand, at si Jomar Vispo. Dapat pala wala nang huli. No? Ate Ewich, inuubos ko na lang to. Para wala na. Ayan, yay, naubos ko na. Ngayon, water naman. Hmm. Oo nga, malapit yan sa bituka. Sorry na, ngayon lang naman ako kumain ng maalat. Hindi, actually kagabi kumain na naman ata ako. Sige na nga, wag na lang. Naubos mo na eh. Eto pa oh. Ay, nahiya na siya. Ayoko. So guys, magkwento ba kayo? Ilan na yung anak mo, Ate Erich? Dito pa ho sa Oy Ate Ani, thank you so much ha. Pero baka nakakaistorbo na ako sa iyo, baka may gagawin ka pa kasi kanina 'di ba nagluluto ka ng breakfast ng iyong mga kids. Okay lang po kung kailangan mo nang mag-exit. Naiintindihan ko naman. At saka malaking tulong na yung nag-stay ka ng ilang oras na siguro. Oo. So okay lang ate, walang problema. Oh, isa lang host. Ilang taon na yun ate? Pinagalitan kasi ni Lola. Oo nga eh, si Lola Jenjen kasi. Char. Or si Ate Erich. So ngayon, mentos ulit. Makatawa sis Erich, masyado nalibang sa live, kain pa more. Ayan, tumibig na. Oo nga, tumibig na ako kasi wala na syempre. Oh! Ikaw Ate Jenjen, 9 years old na. Oh, boy po or girl? Ate Jenjen, di ba may apo ka na? Ilan po yung anak ninyo? Wala bang boys doon? Char. Oy, baradang, hindi pa ako ina-accept ni ganun, Ronald. Wala pa. Bahala siya. Ah, siya pang bahala. Yung nasa profile ko, it's a girl. Ay, oo nga pala, no? Kanina pala, napansin ko na. It's a girl pala, baby girl. Tito 9 Pax. years old. Baradang na sagap ko kanina, hindi pala dapat dinilit yung mga LS. Para. Kahit bago hinahanap ni Lodo YT. Pag nag-approve siya. Ba't kasi nakailang live ka na ngayon mo lang na lang. Tapos dinidelete ko kasi.
At hindi counted yun. Hindi, hahanapin niya kasi parang saan nanggaling yung views na to kasi kailangan mag-match yung views dun sa videos mo. Parang ganun. Nakakaloka. Kumain ka na ba, Ate Erich? At saka Ate Jenjen? One-year-old pa lang apo ko. Lalaki po ba, babae? Kuha lang ulit ako ng water. Kasi maalat yung coffee ko. Ay, nako na lang. Ayan, sabi ni Ate Erich, yes, tapos na ako maghapunan host. Noon, nanonood ako sa LS. Ay, noong nanonood ako sa LS ni Pinay Anis. Ayan. Anong ulam mo, ate? Kanina. So, wala pa ang Mackenzie 10 kasi sumundo po siya ng kanyang chikiting. Wow, sarap naman yan. Paksiw na isda. Matagal na akong hindi nakakatikim ng paksiw na isda. Gusto ko yung bangus na paksiw. Yes, masarap yun. Yeah, tapos ang kukunin mo is yung sa gitna, yung merong taba. Di ba ang sarap nun? Paksiw na isda, oh my gosh. Matagal na akong hindi nakakatikim. Parang kailangan kong magluto. Oo, kaya paksiw na isda na merong ampalaya, merong talong, merong siling green, tapos suka, salt, pamintang buo. Ayun, nakakamis. Sabi ni Ate Jen, go to go na po. Ayan, Lolos, prepare for work. Keep connected again. Love you all. Let's go up. Sabi ni Ate Jen. Yes, masarap din yun. Pero yung niluto ko, tulingan na isda, tapos nilagyan ng bata ng niyog. Wow! Ang sarap naman. Tulingan.
Ano yun ate? Nilagyan mo ng bata or gata? Yung parang ginataan na tulingan. Agata, ayun. Masarap yun. Perfect. Anyway, salamat Jens A. Salamat sa pagtambay mo. So, good luck sa yung work and enjoy lang. Yan. Bawal ma-stress. Haha, antok na. Oo nga, alas 8. Ay, alas 9 na pala. Okay lang ate kung may gagawin ka pa or magre-rest ka na, gusto mo nang matulog, okay lang po ako. Wala pong problema. One hour and a half na ata ako dito. Kaya nga ate nakakahiya naman. Baka nakaka-istorbo na ako. Okay lang. Background ngayon, nagluluto. Pati rin si Ate Annie, okay lang po Ate Annie kung kailangan nyo pong mag-concentrate sa pagluluto. Pwede lang po kayong mag-exit. Parang nakakaabala na po ako sa inyo kasi kanina pa kayo nandito. So okay lang po, wala pong problema. Sige. Aalis na kami. But I, of course, na-appreciate ko yung help nyo. Malaking tulong yun sa akin. Yan, sa oras ko. So, thank you. Thank you so much. Kasi mamaya-maya mag-out na din po ako. So gusto ko lang po magpasalamat sa lahat ng nakitambay sa atin ngayon. Kay Ate Annie, Inay Annie's Channel. Kay Ate Eric's Little Fairy. Kay Ate Jen A. Ayan. Kay Mackenzie Teng. Kay Pelipit. Punta ako sa iba. Kay Pelipit Family Vlog. Kay Don Jose. Tapos, sino pa ba? Kay Juliet Dasico. Kay Ronnie Momambre, kay Minatamis na Ferdinand. Wala nang kay Joe Marisco. Oy, grabe ate Okay lang ate. So alis na ako. Huwag mo akong pigilan. Punta ako sa iba. Okay lang ate. Thank you so much ulit. Ate Erich Ferry, Little Ferry. Salamat sa katitambay. Malaking tulong yung pinag-stay mo dito sa akin ngayon. So thank you so much and God bless you. Sige, maghanap ka pa, mangisda ka pa ng madami sa iba. O, diba? Thank you ulit ate. Sira na yung aking earphone. You're welcome. God bless you too. Thank you ate. Bye-bye. Bye-bye sa'yo. Hindi ako pinapalta din dito.
11. Bye-bye! Bye-bye, Ate Erich Ferry. See you again. Tambay ka Next ulit. vlog. Kasi yun, napapagod ako magsalita. Gusto mo yan, di ba? Ano bang ginagawa pag nangangalim yung paa? Hindi ini-stretch. Hindi stretch lang. So, dyan lang. Na minsan na, ano daw. Huwag mabahala. Magpatanong. Ano ba? Yung kinakanta. So, mamayang 10, ayan, magkuha na tayo. Mag-out na tayo mamayang 10 or ngayon na. 2 watching, 3 watching. Sino pa bang nandito? Ay, so wala na. Pwede ba yun? Crush, pag ako napagod, kakaparinig sa'yo, iper-profile talaga kita. Hmm? Visit ka, sabi. Pwede ba yun? Siyempre. Hindi. Sosyali ng iyak. Simply. Wait for more. Maradang magkano ang yuan New Zealand dollar? Hindi ko lang alam.
Ang dami naman. Ano? Patay na si Cardo, pero ang totoo, may isa pa pala siyang, or may isa pa silang kapatid ni Ador. Triplet sila. Ganon? Magpapanggap na Cardo yung pangatlong kapatid, tapos mauulit yung plot. Instant 6 years na. True? Is it true? Siyempre hindi. Basahin niyo na. Ay, triplets meme. Mga meme pala to. Meme. Oo, meme. Was flood sentiments on social media getting to the... So guys, thank you so much po pala sa lahat ng tumambay sa atin ngayon. Magpapatuloy mo. Oo, tinatamad na ako. Thank you. Bye-bye. Bye-bye po.